sa wakas at nakarating ka dito sa storya ni Juan. Hindi ito si Juan Tamad, kundi ito ay si Juan na Historiador. Kumusta po kayo mga ka-storya? Ito pa pala si Paul na inyong host po dito sa storya ni Juan. You are about to watch episode 1 series number 2 dito sa ating episode series na pinamagatang Ang Isang Matabang Manok ni Mang Diego in Tagalog version po. Previously dito sa storya ni Juan, itong si Boy Eduardo naghanda na sa kanyang journey patungong school na halos 2 oras sa paglalakad gamit lamang ang kanyang mga paa. Tatagos pa ito sa 7 ilog na lubhang delikado para sa isang bata at inosenteng si Boy Eduardo na dapat niyang lampasan. So, what are you waiting for, mga ka-storya? Tara at makiisyoso tayo sa kanilang conversation na nagaganap sa pagitan ni Mang Diego dito sa storya ni Juan in Tagalog version. Episode 1, Series 2 po tayo ngayon. Habang tapos na sa pagluluto si Ate Amelia sa kanilang breakfast, Boy Eduardo and Pang Diego, ready na po yung breakfast natin? Tara at kumain na tayo ng ating yuming breakfast na inahanda ko para sa inyo ni Boy Eduardo. Eat before you take a bath, Boy Eduardo. And don't forget your toothbrush, okay? At tsaka, ito na naman tong tsaka, para maihatid kita rather doon sa First River, boy. Okay po, Nay Amelia. Pang Diego, hurry up, Pang. Huminto ka muna saglit sa iyong ginagawa dyan. Ano kaya ang ginagawa na itong magandang lalaki kong asawa? Pang Diego, kain ka muna, Pang. Sabayan mo muna kami ni Boy Eduardo. Kasi lalamig itong hot food natin. Wala nang lasa. Kasi pag hindi mainit, di ba, Pang? Wow! My all-time favorite tortang talong po, Nay Amelia. At syempre, present palagi itong fresh veggies ni Nay Diego. Thank you, Nay. You're simply the best nanay ever. Anyari dito? Ba't ang bango ng... ayun. Sabi ko na nga ba? Ang prito paborito kong... tortang talong? Pala ito eh. Sarap niyan. Thanks, Daramelia. As usual, it's perfect taste. It's yummy tortang talong today. But wait, there are more? What? Toyo? Tuyo? Like, tuyo? Hindi wow? Bongga pala itong misis ko into ah. Let's eat na at salamat sa Diyos sa pagkain natin ngayong araw na ito. Amen. While they are having their breakfast, biglang nakaalala si Mang Diego na may kulang sa kanilang breakfast menus ngayong umaga. Daramelia, parang may kulang sa ating breakfast menu ngayon ah. Any guess? What? Ano po ba yung kulang sa atin, Pang Diego? Ano po ba yung kulang ko? Di pa ba sapat yung pagkain natin ngayon? I know. What
Tatay Diego is missing na, Amelia. Yung breakfast menu natin ngayong umaga na hindi po present yung itlog po ni Tay Diego. Gusto po kasi kumain ng sunny side up po ni Tay Diego tuwing breakfast time. Hindi ba, Tay Diego? Correct po ba ako, Tay? Ay, oo nga, Pang Diego. Nilagay ko yung dalawang itlog na natira parang sa tortang talong natin kanina. Oops! Naubusan na pala tayo, Daramelia. Wish kulang sana. Hindi yung wish kulang, ha? Na mayroon tayong sariling manukan, Daramelia, para hindi po tayo bibili ng itlog doon sa downtown. At may produce eggs tayo, Daramelia. May sarili tayong egg. Hindi yung eggplant. Okay? Medyo malayo pa yung distansya dito kasi. Wow! Mas maganda yan, Tay Diego. Masarap kaya yung itlog ng native chicken, Tay? Aba, syempre po, Eduardo. Mas masarap talaga yung eggs at karne ng native na mga manok. Hopefully, Tay, saan kaya tayo makapurchase ng native na manok? Baka meron dyan sa ipaskill.com na classified dyan sa Pinas, Tay, no? Marami dyan, nakapost din eh. Usually, boy, diyan sa downtown market pa yan, marami dyan nagbebenta. Basta early in the morning, nakahilera na yan dyan sila. Medyo may kamahalan nga lang, boy, pag native chicken talaga. Sige lang, once makadrop by ako dyan sa downtown market natin, makakabili din tayo niyan. Around 280 pesos ata yung presyo niya. Tapos dalawa yung ipupurchase pa natin kasi dapat isang tandang at isang inahing manok para dadami sila, boy Eduardo. Ayos yun, Pang Diego. Makakasave tayo ng konti dyan pang araw-araw natin na expenses. Because we need to buy eggs doon sa downtown market, Pang Diego. Na parang 7 pesos ata yung presyo ng isang itlog. Yay! Meron na tayong chicken, Tay Diego. I'm so happy if we have chickens para po maalagaan ko sila at maparami na rin. O siya, boy Eduardo. Don't forget the time, boy. Baka malate ka pa niyan sa school. 5:20 na lang oras na ngayon na. 5:20 na ng umaga, boy. Yung klase ay magsa-start pa ng 8 a.m. remember? Tapos, lalakad ka pa ng halos 2 oras. Dapat, 5:40 ng umaga, mag-start ka na maglalakad para makaabot ka sa school mo ng before 8 a.m. Para na rin may time ka makapag-rest saglit bago mag-start yung klase mo, okay? Yes, Nay. Focus muna ako sa pagkain ko. Nam-nam, nam-nam. Charap. Tapos maliligo na ako after kumain. Ako
Ako na yung maghuhugas ng kinakain nyo. Ano ba yan, Tay Diego? Nabubulol ka? Oo nga, Daramelia. Pasensya na, Day. Minsan kasi yung dila ko parang naninigas. Oo? Tulong ko. Hindi, Mir. Ako na lang yung huhugas dyan sa kinakainan natin ngayong umaga. Boy Eduardo, baka malate ka pa niyan, boy. Ikaw naman yung maghuhugas ng pinggan tuwing gabi-gabi. Thank you, Tay Diego. Maliligo po muna ako, Nay Amelia. At least itong si Boy Eduardo Day Amelia ay palaging excited sa school. Ano nga bang nakaka-inspire ng batang ito doon sa school niya? Nakikita ko kasi yung determinasyon ng batang iyan sa eskwela at happy ako na ganyan yung anak natin. Oo nga, Pang. Pasalamat tayo sa Diyos at may ganyan tayong anak. Correct ka dyan, Daramelia. Ayun. Tapos na maligo si Boy Eduardo para makalakad na kayo at ihatid mo na siya sa First River. And Boy Eduardo will do the rest going to his school. Yes, Pang. Aba, syempre. Boy Eduardo, nandito na yung uniforme mo at gamit sa school mo. Like bag, your lunch box, at nilagay ko na lahat dyan sa bag mo, boy. Thank you, Nay Amelia. I'm ready, Nay. Pulbo ka muna, boy, sa mukha mo. Nay, lunid na po yan. Ano ka ba, Nay? I'm a big boy now. Ikaw talaga, Nay Amelia. Palabiro ka talaga. Nawawala lang din yung sa kahaba-haba ng nilalakaran ko patungong school, Nay. Okay, boy. Magtatawas ka na lang ba, boy? Yung kilikili mo, boy. Hindi ka mangangamoy ng paniki. Oh, no! Sorry. Tumpa ka talaga dyan, Nay Amelia. I almost forgot na lagyan yung armpit ko ng tawas. Para hindi nga mangangamoy ako ng paniki. That's right, boy. Maintain the pride para sa kalinisan ng iyong magandang pangangatawan. Tara na, boy. Pang Diego, alis na kami at ihatid ko na itong si Boy Eduardo. Bye, Pang. Diego, see you later. Bye, Diego. Bye-bye din sa inyo po, Tay. See you later din po. Ingat kayo palagi, nanay mo, boy. Huwag mong kalimutan yung bilin ko sa'yo palagi. Huwag kang hihinto-hinto at paglalakad. Huwag kang hihinto sa paglalakad at dapat dire-diretso ka lang. Pagdating mo sa ika-4 na ilog, boy. If ever makakarinig ka ng may tumatawag ng iyong pangalan, huwag na huwag kang lilingon kahit sino pa yan. Kasi itong si Mang Diego noong unang panahon, habang bata pa ito, ay same ng school sila neto ni Boy Eduardo sa Upper Baclayon Elementary School. At pareho sila ng dinadaanan ni Boy Eduardo patungong school. At dadaan din si Mang Diego sa 7 ilog na iyan tuwing may pasok.
sa school. Maraming mga karanasan si Mang Diego na hindi niya makakalimutan hanggang nabubuhay pa ito, lalong-lalo na sa ika-4 na ilog. Hindi pinaalam ni Mang Diego kay Boy Eduardo kung bakit ang ika-4 na ilog ay napaka-espesyal nito at very challenging ang paglalakbay sa ilog na ito. At yung mga batang edad 12 anyos lang ang makaka-experience nito. Si Boy Eduardo bago lang sumapit sa ika-12 anyos na taong gulang last week. Ito ang kauna-unahang sasabak ito sa ika-4 na ilog kasi ngayon ay araw ng Lunes at may pasok sa school ito. Dito lang muna mga ka-istorya at muli at ipagpapatuloy po natin ang kwentong ito ni Mang Diego, lalong-lalo na ngayon si Boy Eduardo ay maglalakbay na at dumating na ang kanyang takdang araw na siya ay 12 taong gulang na last week. So maraming salamat po sa pagtangkilik sa storya ni Juan. Sana ay nag-enjoy kayo sa panonood at pakikinig dito sa ating episode series na pinamagatang ang storya ni Juan sa ang isang matabang manok ni Mang Diego. Muli, thank you so much po sa mga kastorya dyan. At binabati ko sina Sir Nile, Sir Chris, sina Stephen John Nalibuyog aka SGA, Carlos Dura at Neil Kapisin. At saka kay Manoy Gary na rin dyan na palaging nakikinig sa storya ni Juan. I hope you like it and kindly subscribe to my channel. Press nyo yung subscribe button dyan pag hindi pa po kayo nakasubscribe. At ito po ay kinakareer ko na ata siguro po na medyo malayo sa aking line of work. But anyways, kung hindi pa po nagka-pandemya, hindi rin siguro ako makakagawa ng channel na ito sa storya ni Juan. At muli, see you next episode dito sa storya ni Juan. At God bless us all. Bye-bye! Pakpak kayo dyan. Thank you.